So eto nga mga kalapatids, may ikakarera pala tayo na anak ng Taiwan auction natin. So ito yun mga kalapatids. Yun, magandang araw mga kalapatids. So ngayong araw na to is mag-unbox tayo ng ibon. Gusto nyo ako samahan? Tara! So before nga tayo mag-unbox mga kalapatids ng ibon, is pagkita ko muna sa inyo yung mga bagong lipat ko na YP. So ito ko yung mga yan. Yan, yung black check. Yung blue bar na yun, nasa gilid. Yan. Tapos ito isang black check. So sila yung mga bagong salta dito sa loop natin. Yan. So bibigyan ko kayo ng prenup. So yan, nagpa-low fly muna tayo. Kaya lang, yan, yun sila. Bago tayo mag-unbox ng ibon. So ito nga yung unang ibon mga kalapatids. So isa siyang Taiwan bird. So ito yung sising. Papakita ko sa inyo. At itong sensor. So maraming nagtatanong, nagsasabi kung ano nga ba itong kabalot dito sa singsing at yung nasa loob ng singsing mga kalapatids. So ang tawag dito sa nasa loob ng singsing mga kalapatids is inner ring. So ito yung ginagamit nila to prevent yung sok-sok sa Taiwan. Kasi nga alam naman natin sa Taiwan, malaki yung sugal, $1,000,000 yung pusta. Kaya para makaiwas sa mga daya, gumagamit na sila ng mga inner ring para mas sure na yung ibon na yun. Yun nga yun nila to sa season na yun. So, ang aluminum naman na to, yung mga kapatids, yung kulay green, tawag dyan ay steel eye sticker. So, ito yung pinapasok nila dun sa bandy clocking nila. Ang club na gumagamit lang sa atin dito na ngayon ng bandy clocking is PFC. So, sa Marikina, tsaka sa Manila yun, PFC na club. So, ang ring ng ibon na to is TPA 2020. So isa siyang black velvet. Oh my god! Wow! So itong eye sign. Focus natin. Try natin. Sana mag-focus na. Meanwhile, a few inches later. Ayaw talagang focus. Try natin pa rin. Many hours later. Approximately 10 hours later. Ayaw talaga. Pali na. So, open natin tayo. So, doon na naman tayo sa pangalawa. At ito mga kalapatids, ito naman yung pangalawang ibon. So, siya ang black check. So, ang singsing niya is CTRPA 2020.
So as usual, ganun din. May ano siya, inner ring. Pero dito sa kabila is wala. Wala siyang inner ring dito kasi hindi pa gumagamit ng inner ring yung C30A na cup. Iba tong sensor niya ngayon. So may konti pa siyang stamp ng kalapatids. Ayan. Ayan. And dito sa part na to, kasi dyan na nga lang. Ayan, mga kalapatids. Yan. Yan na lang yung stamp niya na titira kasi lugod na siya. So ito, yung itsura niya mga kalapatids. Yan. So, lalagay ko dito yung stamp niya nun. Nung nahuli siya dito sa norte. So, maganda siya. Walang ibon. Ito naman tayo sa last. At ito naman yung pinakahuli yung mga kalapatids. Siyang blue bar. So, blue bar hen. Ang ring niya is ito. Yan. NHRP 2018. So, may ganon din siya, inner ring. Kaso mahirap na tanggalin dahil puno na ata ng dumi. So may sensor din. So ang ibon na to mga kalapatids is ginawang breeder na nung may-ari nun dati. Tapos nag-produce daw siya sa kanya ng 3rd place. Hindi ko natanong kung anong lugar yan mga kalapatids, kung saan bitaw. Pero AFRC nakalap sa Amyanan Punchers Racing Club. So maganda, unang ibon. So lalagay ko sa video na to yung mga dating mga larawan ng ibon to. So ito, tingnan nyo silang nata. So eto nga mga kalapatids, may ikakarera pala tayo na anak ng Taiwan auction natin. So ito yun mga kalapatids, yan, naka double band siya ng Vicente Cup. Parang isang ano namin, parang special race namin na 1 lap race lang. Pero after na yun ng ano, ng derby race namin sa club. So yan, tsaka to nestmate niya, yan. So, ang nanay nila is Taiwan auction. Ibon natin noong 2013. Ang tatay nila yung 47th overall natin noong 2017. So, ilalagay ko na lang dito description, nanay tsaka tatay nila. So, hindi ko pa nanggagawa ng video na ID yung nanay at tatay niya nila. So, nandito yung nanay nila. Yun o, papakita ko sa inyo mga kalapatids. So medyo ano nga lang, yan yung nanay nila na auction na Taiwan. So try kong i-picture mamaya, tas ilagay ko na lang dito sa video. So yan yung mga hen section ko mga kalapatids, hen section.
So ayan, halos tungaw lang ng loaf. So ito mga kalapatids, yung stitchel bout natin cross sa humidity word. And kukunan ko sila ng second clutch para sa titira nating singsing. So ito naman yung PDB Masili cross natin sa Taiwan na tiger grizzle. Ito yung mga young bird nila ngayon mga kalapatids, yung huli nating sasampa sa loop. Tapos ito naman yung mga Taiwan birds natin mga kalapatids na kadarating lang, yung na-feature natin sa video na to. So yun muna para sa araw na to mga kalapatids. Huwag mong kakalimutan mag-like, share, and subscribe at click mo na rin yung bell button para lagi kang updated sa mga paparating pa nating bagong videos. So mga kalapatids, ingat!